Pag-ibig ni Jose Corazon de Jesus. Alam mo ba, paboritong bigkasin ng tulang ito sa mga poetry reading na pinupuntahan ko. Mami naman, kailan pa naging paborito ang mga tulang mahirap intindihin? Pag pumasok si Cupido dyan sa puso mo, maiintindihan mo rin. O, pakinggan mo to, ha? Ang pag-ibig, kapag duwag, ay payapat walang agos. Walang talon, walang baha. Walang luha, walang lunos. Ang pag-ibig, kapag duwag. Duwag na pag-ibig? Tungkol sa mga nai-in-love na natutorpe. Ang pag-ibig kapag duwag ay payapat walang agos, walang talon, walang baha, walang luha, walang lunos. Mami, ano yung lunos? Ibig sabihin nun, lungkot. Lungkot dahil broken-hearted? Ah! Pag natorpe, hindi magiging broken-hearted kasi walang risk. Correct. Sige, ituloy mo na ang pag-aaral mo, ha? Lumalabas ang ganda ng isang tula kapag maayos ang pagbigkas nito, ang pagbasa nito. Masarap pakinggan, kaya masarap ding isipin kung anong ibig sabihin nito. Ngayon, bakit magandang pakinggan ang tula? Tugma at sukat. Yan ang pinaka-importanteng sangkap ng isang tula. Kaya may himig yung tula, dahil dyan eh. Bawat tula po ba kailangan may tugma at sukat? Ang tula na walang tugma at sukat, parang ano yan, parang yung putahing matabang. Ano, parang pagluluto yung iho eh, ha? Yan ang special na sangkap, yung tugma at sukat. Yan ang special na sangkap na ginagamit ng nagluluto, ng kusinero, para sumarap ang kanyang putahe. Tay, ano kung sobra na?